Masayang araw sa inyong lahat mga bata. Ngayong araw ay magsasanay tayong gumupit. Ihanda ng inyong makukulay na papel, glue, gunting, at bond paper para sa ating art project. Ang tawag sa ating art project ay Cutting Practice Book or Cutting Practice Mini Book. Tara, simulan na natin. Sa paggawa ng mini book, humingi tayo ng tulong sa ating mga magulang, maging sa mga susundan ng mga linya na ating gugupitin. Hawakan ng may buong ingat ang inyong mga gunting. Kung hindi pa sanay ay magpatulong kay nanay at kay tatay. Idikit ang inyong mga ginupit na mga makukulay na papel sa inyong mini book. Panoorin nyo ang video na ito para malaman ninyo ang pagkakasunod-sunod ng mga gagawin para sa ating art project. Lagyan ng dekorasyon ang harapan ng inyong mini book.